Hi guys! Welcome back sa aking channel. So for this video, magkikita na naman kami ulit ni Marinong homeboy dun po sa Sisig po sa restaurant dyan sa may munisipyo ng Katmon. Dito lang po sa amin sa munisipyo. So kakain kami dun kasi minsan lang kami magkikita. So parang banding na rin. So ayan. So pupunta na ako dun. So abangan nyo guys ang pagbumukbang namin dun. So tara. So ayan guys, magmotor lang po ako dun patungo dun sa may Alnores. Ayan o, so ilagay ko muna to yung stand ko. Kasi si Marinong homeboy is naghihintay na dun. Naikog talaga tayo. Ayan, so yan, i-update ko lang kayo pag nandun ako sa Sisig sa Alnores. Ayan.